Basagang e-bike. Oh, Nino, di ba na mga outfit to? So ngayon, paano yan ngayon? You think that I don't have a phone? May mekos-mekos ka dyan inside! Oo, saan do? Oo. Saan do butas? Musta yung mga kanser, ako pala si Paolo. Siyempre, bago magsimula ang Pasko, maglaro tayo ng pinakamatinding laro, ang Tumawa Ka, Talo Ka. Abangan nyo, meron tayong special Tumawa Ka, Talo Ka parating. Marami tayong papremyo para sa inyo. Pero ngayon gusto ko lang muna sumaya kasi nakakapagod ngayong Pasko. May maraming bilihin, maraming pupuntahan. Gusto ko lang magregalo muna ng saya sa aking sarili at hopefully sa inyo din. Bigyan mo akong 3 ampaw dyan na di pa nabubuksan. Kay Asive. Outfit check. Alas ng gabi, outfit check. Ang bendisyon. Naglalabasan na sila sa mga lunggaan. Kampana. Hey! Upang tayo. Meron na pala ano ngayon? May revision na pala to. May turot na pala. Ibong tiriritma. Oh, bold! Ay, dati kasi ganun. Bold yan eh. May TikTok na nga pala. Ang puting-puti pa yung sapatos. So, sarap tapakan. Ay! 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 Kaya ko sabayan ko pa yan. O ano? Hey! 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 Kaya ka na, hindi ko na kaya. Uwi na. Pulbasan na yan. Bigyan na yan ng tuwalya. Uwi na. Sunod, galing kay Gian. Teacher, ang hindi sumayaw sa Christmas party, babagsak ko ang biento. Hindi lang sa hindi nga lang sa Christmas party, pati sa trabaho, di ba yung mga bagong salang dyan. Okay lang magbukang tanga! Mahirap sumahod. Ano ba, hindi naman sumasayaw. Pero okay lang. Doon ka makakuha ng tapang o ng confidence sa sarili. Naintindihan ko naman. Yung mga outfit doon. Yun, nakakamiss eh. Mas matigas pa sa ulo nyo. Kay Aurelia. Alright. Di ba na mga outfit to? Literal na bigla sa outfit check niya po siya. Ito pala outfit check. Check nyo na Pigati merch. Yun din. Meron din tayo yung maroon yun. Tingnan nyo sa description at sa pinned comment. Ang asim na outfit natin ngayon Sunod. Yan, di ba yung pag nagtatanong yung ninong mo, ano ba size ng paa mo? Bigay mo yan. Yung mga ninong mo bigla nawawala, tsaka ninang, asara na lang tayo dito. Sige, tanggalin mo na yung buhay ko. Tanggalin mo na si Ampaw. Titol, powder ako. Sunod. Ang kampanay, tuluyan ng gigising upang tayo. Okay lang. Puro lason din naman ng toxic at malason din naman ng mga kamag-anakan ko eh. Sanay na ako, immune na ako sa lason, leche. Araw-araw ko nilalason ng mga tito-tita. Sunod. Tagal kay Pinoy Trucker. So ngayon, paano yan ngayon? Paano yan ngayon? Baka buha ba yung lisensya mo? Sige. What? I was at the pump. Yeah, you are in the pump, Yeah, so you are not here. No. I park here first. No. Give me the space. No. I booked the space. No, first. you were from there refueling. I'm So telling you. first Wala ka come, na eh. first serve here. I just Yeah. park here first. I talked to him. No. And he said, Depende. So you should leave your trailer there and go here. No, you're wrong. Doing this. You're filming me. Yeah, I'm filming you. You think that I don't have a phone? I know you have a phone, then film me. Naku, may mekos ka dyan inside! You are in the pump and you want to get in here, but I just came Baka from there. mamekos yung I lisensya mo, stopped ha? Ingat first, lang. Okay? Yes. I'm famous now. I'm famous now. Yeah, Bobo lang. it's okay. Baka Yeah, wala sa yeah. NPC. Go. Bye-bye. Alam mo tagay, magawa ka na. Oh, yan mga kulukoy kayo. Sige, Baka Labas. bawal naman, di ba? labas. Mekos. Labas. Mekos. Labas, go. Tornado mo na insan. Tornado mo na yung manibela. Labas. Urong Labas. tayo, urong. Labas. Misa mapagpatol talaga tayo. Pero nasa tama ka naman, wala naman masama doon. Sunod. Like Justine. Copyright. Ito na lang kesa ma-demonetize. Copyright. Ito na lang kesa bibiyaan kunin mo kay wala man gusto'y motor. Matam na ito.
Aray ko, sikod ko. Tayo na. Lecheng meme yan. Lahat naman natin may version tayo, no? Tunad, galing kay Uno. Yan yung meme ni Josh Hutcherson. Alam nyo, kakanood ko lang yung Hunger Games nito. Di ko ito pinanood nung kabata ko eh. Siya pala yun. Siya pala yung nandun sa meme na yun. Sunod, galing kay Ken Ezekiel. Tingnan mo tong chicken. Ilang beses ko na napanood tong chicken na to. Cute. Parang Okay. ikaw. Baby to. Ba't kanino mo tinex galing? Kaninong load yun? Kaninong load na kinukuha mo, ha? Well, alam mo yung edit pa ngayon, naalala ko pa ito, itong parteng to. Ikaw. Yung sa... Ito nga ata pinatulan nga ata yung zombie sa Plants vs. Zombies. Kaya minsan huwag kayo magalit sa'yo pag nakikita ko ulit yung meme tapos di ko maalala. So dami ng dinadaanan natin mga kalokohan sa internet. Hindi ko na alam yung nangyayari. Ha? 2023 in a nutshell ko yan. Sunod. I'm okay. I'm fine. Quinchana. Hindi na to outfit. Ting, ning, Nag-iisa mo na nga lang na outfit eh. Alagay mo dun sa likod! Sa likod ng ulo! Para kamukha niya sa yung sa Half-Life. Kaya creative ad. Ngayong Pasko, magkano ang ibibigay mo sa iyong inaanak? 20. Lugi na tayo dyan ngayon. May inflation eh. Wala na matatawid 20 ngayon. Ako parang kailangan minimum 500. Iyak na lang tayo. Wallet check. Ubus na. Woo! Mas kailangan nga namin yun eh. Kami yung nagbabayad. Kami dapat yung binibigyan ng pera. Ito, galing kay Jace. Ay, ang bilis. Na-convert na. Yung PDF into PNG. Ang dami na nila. Sino ito? Hindi ko kilala to. Ito isa. Ay, hindi kasama niya yan eh. Ay, nawala yung isa. Yung merong rosas ba yun? Na malaki. Manalangin tayong mabuhay tayo. Simbang gabi na tayo pa. Manalangin tayong mabuhay tayo sa simbang gabi. Sunod, ayoko na yan. Like kay JC. Oh, outfit check. Ay, bibigyan ka ni Oh, Kuya. anyari? May nangalan sa kanya lalaki, Kuya. Lalaki. Oh! Ganda naman yung drip ni Kuya. Ay po, siya may drip na kami. Riz pa. Riz check. Boyfriend niya po. Ang potan! Boyfriend pa. Wala. Ano connect nung pagbigay ng barya doon kung nakipag-break siya? Yung lang, Kuya, thank you. Ate, nakakahiya. Ano mo? Ang pogi mo naman. Kuya, balik ka. May asawa ka. Porket po, ano may pogi pa naman? Yan tayo eh. Nauuna yung inuuna yung kapugian eh. Mapogi rin naman ang kanyang puso. Balik ka! Kailangan ka niya, Kuya. Hindi niya kailangan pera, kailangan niya puso. Nalayo na niya. Yan, takbo na Kuya, alis na. Check mo yung outfit mo doon. Man, deserve mo yung gano'n, no? Pogi, matangkad. Tingnan mo. Tama, matangkad. Hey! Outfit check! Outfit check! Sunod, ako nagpasaya sa sarili ko. Parang taon-taon. Ano to? Delikado kapag ang bata ay nakalunok ng... Barbed wire. Unang-una, paano naman nila malalagay sa kamay nila yung barbed wire? Anyway. Hindi, pero alam mo, malay mo. Man. Ito yung mga panahon na huwag mo hayaan manalo intrusive thoughts mo eh. Wow! GTA 6 Manila City? Nauna pa to kasi sa GTA 6? May contain inappropriate for children. Ang ganda! Eh! Kesa ma-demonetize, internet ballin itong si Tito Pao. Mga katsa bigla na lamang lumitaw. Paluin na ng Rock! Rock lang boy! Okay, nice. Alala ko yung reference. kesa ma-demonetize, internet. Tony Fowler check. Oh! Copyright, copyright. Eto na lang kesa ma-demonetize. Kalahati blur yan. Si Cap yan eh. Hey! Galing. Okay, lisensya check. Naku po, yun ang barrel check. Trust. Wow. O nga pala kasi couple na nga pala yun sa GTA. Oh, just walang 10 out of 10. Trailer check. Grand Tip Uto. Uto-uto tayo lahat sa edit niya. Pero napakaganda nun.
Maraming salamat to kay Raymond. Grabe, sheesh. Buti hindi yan San Andreas, saka Vice City, di ba? At least, kaya niya masabi. Sunod? Okay. Ang dami na natin outfit check. Ano gar? Simbang gabi na gar, tara gar. Oh, Check mo gar, oh. ga. Nighty white, triple white, high sack. Digis, gar. Wag lang high. Digis din yan, oh. Magnaye, panloob, magnaye, Oo, saan do? Oo. Saan do butas? Eh, pawis na ako. Suotin mo yan, oh. Sombrero, Oo. nakaw sa kapitbahay. Tara na gar, simbang gabi na gar. Let's go, madam kaka. Simbang gabi. Accept ng taga Quezon yan ah. Talaga! Naisip ko lang to kanina. Budget 150, wishlist. Gusto ko ako lang. Kukulangin budget mo, girl. Kulang na kulang yan. Bahala ka. 150 pang kanto lang yan. Nakinda na, Sirit. Pwede to sa trailer ng GTA eh. From outfit check to checkpoint! Kala niya magcha-checkpointan siya eh. Takot sila eh. Papas pa sa barangay niya, susunduin pa kayo. Ano kay store? Yung 200 pesos amount ng exchange gift nyo. Uy, Aqua Plus. Hayop ka, leche. Chinelas. Okay, good vibes. Ang benit kaya, parang ang sakip niya na. Ay, sorry. Ay, bago. Lakas naman. Ba't naman may bigat yung kamay na yun? Para meron tayo, para matagal mo na tong barbero, para matagal na tong gustong bumawi dun sa customer niya. Wait lang. Sorry. Ay, bago. Basta hindi ako natawa na sa ginawa niya na wala eh. Basta tawa ako sa bigat ng kamay nito eh. Easy lang, isihan lang natin, ano ba? Pasko, magmahalan. Galing kay RC Basco. May uniform sa acquaintance party! Outfit check ulit! Hey! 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 Ayop ka. Kaya ka sa sarili mo, ano? Sarad! E-girl bis. Yun ang mga gusto kong outfit eh. Noon pa. Maganda yung Scott Pilgrim. Tinry ko siya panoorin kasi napanood ko naman yung movie. So, very naman siya, very loyal dun sa source material. Nakikita mo ito yung nanonood ka ba ng Paulul? Ba't ko panonoorin yan? Pwe, galing kay Nathaniel. Christmate! Ngayong Christmas, wala ka ngayong regalo. Kay Papa Jesus, sige, laruin nyo pa. Literal, laruin nyo pa yung laro. Sunod. Damn it, cleaners ako sa Christmas. Diyan ka magsisimula, diyan ka maghahanap ng mga kaibigan, di ba? Para next year, hindi ka malungkot, hindi ka feeling main protagonist, di ba? Yung mga nakatingin sa bitana. Sunod! Yung nakita mong patapos na yung taon, so wala ka pa nagagawa, wala ka pang napapatunayan. Sunod! Galing kay hotdog. Ano bang kabubuhan yan? Sa kape! Galing! Yan yung dalawang bracelet ko nagtutulungan para... Ganun din ako pag nakakita ng mga lumpia sa Christmas party. Gari ka, boy. Nakalabas na tong saka ka-outfit check. Nasusuksok ko dyan yung ang lumpia ko. Tunod! Galing kay Mami Kia. Upit akong busy si Camille Love. Hindi kita Ngayon mo sabihin niya, ngayon, sige, antayin mo. Next year, wala na ako. Ano ka na, jowa check ka na, hanap ka na ng bagong lalandiin. Sunod, ayan ang pinaka original outfit check. Pero sinasayaw sa Christmas party. Wala ka hindi mo kailangan maging unique outfit mo. Basta ganyan na suot nyo, sure na yan. Pasabay-sabay pa dito yung paano bayarin ko sa bahay Daniel! Nandiyan pa Ditch! Tiran nyo naman kami. Kulang, wala kayong mga Benten brief kasi. Lagyan ng Benten brief lahat yan. Tigi-isa lang. Bagsak kayo lahat pero kayo mag-perform sa Christmas party natin. Hindi na kayo bagsak. Okay. Ano gusto ko sa klase yung sobrang supportive eh. Di
Hindi niyo ako napatawa, pero pinasikip niyo yung ugat ko, okay? Medyo nainis. Literal na nagdilang anghel si ate dahil sa ganda ng kanilang outfit. Ito dapat yung outfit natin ngayon eh. Para sa mga makasalanan dyan. Leche kayo. Mas mahaba pa sa pasensya ko yan sa mga tinitingnan natin eh. Sunod. Like Joker fasting. Binasag ang e-bike. Nino. At tinulak. Binasag ang e-bike. Nino. Pumasag. Yung ano? Titan. Kaya pala kanina pa nagwawala. Random. Nasaan ba kasi yung ano niya? Eren! Patayin mo na to! Kung nagbabayad niyan, Titan yun Literal, wala siya outfit. Outfit X. Outfit check pero X yung damit. Tagalan mo na ako na isa. Labas mo na yung pau. Again, Anton. Diploma for political candidates. Oh! A graduate diploma for Ganda ng political outfit! candidates should Ay! be a law. A graduate diploma is a very... Gusto ko yung wala siyang reaksyon, walang boses talaga. Action! Yan ang gusto ng mga babae. Diba kayo ng babae umiiyak? Yan ang gusto ng lalaki. Ma-action, wala hindi puro salita, gawa. Huwag lang gawa ng bata. Baka nagustuhan ni Antonio yung outfit mo kasi. Grabe ka naman, sinaktan mo siya. 괜찮아. 괜찮아요. Sunod. Ito may dumayo sa Jollibee. Napayaso nga naman si Ronald. Outfit check! Lagi pag wala outfit check eh, ako na. Outfit check! Ay! Ba naka-cosplay? Totoo nga naman, ang hirap ka naman ni cosplay ni Jollibee pa kayo nang troll ka sa McDo. Suntukan ni Jollibee, suntukan! Ay, yari ka boy. Hirap laban ng payaso versus bubuyo. Espada, yari na ako po. Piso, 20, piso, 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 piso. Ano ang musika to? Ako, baka sulutin niya si Hetty, spaghetti. Ibig ko bad. Kailangan may gumawa sa McDo na naka-Jollibee naman. Ang hirap doon. Kasi una, iba yung outfit. Tunad! Kangkong tips ni Diyos mo higang umikit sa pagkagat ang lutong ang sarap. Grabe naman, Josh Boy. Ka-outfit to. Sa paglanghap mapapalasap Bigyan ka na talaga. balik-balikan. Ayaw na. Di ako makapag-joke. Ayaw na. Oh! Gising-gising. Kapit-bahay na mag-ingay kayo doon. Sige, laksan nyo yung... Laksan nyo yung kantahan. Totoo ba yan? Alam ko AI. Ay, hindi pa... Ba't ang bouncy niya? Parang akala ko yung binabatak sa sa Photoshop. Advance pedicure pa sa inyo lahat. Sunod. Yeah, pagtabi mo sila ni Santa Claus kanina. Iba talaga Etimac. Etimac ba to? Hindi ko alam saan yan. Anong jeep yon? Hindi ko alam yung ganong klaseng jeep. Sunod. Outfit check! Pakita mo! Pakita mo! Oh! Ano? Kailan nagkaroon ng tayo yun? Ayun na! Ayun, nakita ko na. Ayun, pang! Okay lang. Tayo check! Check yan. Kung ka na saan. Di pa ako makapot, dalawa na lang. Bad trip. Sige na, tagal mo yung huli. Pabigay mo rin yung pau. Delikado yung outfit na yan. Nung huli nagkaroon na kayo outfit check, maraming taong na X leche, no? Ayaw ka na. Tulad, panghuli. Diba kanina po ngayon, abuti naman, binuhay ng aso at ang kanyang double chin, ang ating tumawa katalo ka ngayon. Napaka-cute para kayo. Doon nagtatapos sa ating tumawa katalo ka ngayon dahil talo na ako. Pero panalo ako lagi sa inyo pag napapasaya ko kayo. So doon nagtatapos sa ating tumawa katalo ka ngayon na meron tayong 1-hour version na tumawa katalo ka coming next week. Kaya abang-abangan nyo, subscribe nyo na, like nyo na to. At comment yung gusto nyo regalo ko sa inyo. Meron tayong pa-premium parating. Share nyo sa mga nag-outfit check nyo, friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paolo Baba. Ayun na sa
siniskwela. Tuklasin natin ang siyensya, kinabukasan ng ating bayan, siguradong makakamtan.